Mindanao Mix Club. This is the mix of DJ Rolly Mark. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapagbigyan. Dahil sa'yo'y nararamdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Okay, roll the drum. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tangis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat pagkakinig ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga Mindanao Mix Club. This is the mix of DJ Rolly Mark. Wow! May DJ Bumbong ba yan? Pa-share it naman! Powered by DJ Bombo Exclusive. Power beats Ako'y parang sa'yo, kahit kailan nagbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay nagtatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Bombo Exclusive. Nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang
Bongbong exclusive. Buksan pa ang dibdib ko. Matatagpuan, larawan mo. Sa tuwing dumarating ang buwan ng summer, hanap natin ay paliguan katulad ng mga beach resort. So, meron tayong bago. Ito po si Mr. Delisay at welcome back sa ating channel. Marahil marami pa sa inyo ang hindi nakakaalam na ganito na ang tulay dito sa CTO Sarimao, Karanan, Pasakaw. Kaya naman, hindi lang tulay ang maipapakita ko sa inyo, kundi ang magandang beach resort dito. Ang beach resort na matutuluyan natin ngayon ay talaga namang malapit sa puso ko. Dahil sa bukod na maganda na, malinis at sariwa pa ang hangin, at magandang tanawin. Kaya naman, ipinapakilala ko sa inyo ang Lalushi Beach Resort. Kaya't ano pang hinihintay natin? Tara na't samahan nyo kung pasukin ang beach resort na ito. Ang Lalushi Beach Resort na ito ay matatagpuan po lamang dito sa Zone 11 sa Rimao, Karanan, Pasakaw. Hindi lang isa ang beach resort dito, kaya't sa susunod nating vlog, may ipapakita ko rin sila sa inyo. Kaya araw, ang Lalushi Beach Resort na ito ang ating lilibutin para makita ang ganda ng lugar ng Sarimao.
Dito sa Lalushi Beach Resort, siguradong sulit na sulit ang araw mo at siguradong mag-i-enjoy ka katulad nila. At ito naman ang aking kaibigan na gustong sumali sa aking vlog. Sa shoutout. Dapat ako lang subscribe sa imo. Dapat Ayaw. 100,000. Yan! Thank you very much! At pagdating ng hapon, dito mo makikita ang ganda ng paglubog ng araw na tinatawag na sunset. At ito naman ang ganda ng ningning ng mga ilaw sa gabi na parang bituin sa langit. At sa mga gusto pong magpa-reserve, pwedeng nyo pong tawagan ang Lalushi Beach Resort. Maraming salamat po sa panunood. Huwag nyo pong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga bago nating video sa lugar na ito. Do you get upset when you can't download PUBG without Wi-Fi? Does it also bother you spending lots of time and data on updating the game? Don't worry, because now ShareIt brings in a new feature, PUBG One-Click Transmission, a solution for all your PUBG-related problems. First, select PUBG and ShareIt, and then send to other devices. Meanwhile, ShareIt will automatically grab all resource files, then wait until the transfer is complete. And when it does, directly choose to install PUBG. That's it! Just turn on Wi-Fi or data. Running water, sariwa at malamig na tubig galing sa isarog. Kaya ngayong panahon ng summer, ito ang masarap mapaliguan. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Tara na't samahan nyo kaming maligo sa CTU Sarabangan, Sierra Nevada, Tinambak. Masayang maligo kasama ang pamilya kaya't hindi kami nagpahuli. Kahit medyo mainit, naglakad kami para maligo sa Sarabangan. Kaya't pagdating namin, hindi naman nagpahuli ang mga chikiting na to. Ito lang naman ang simpleng kasiyahan ng pamilya kapag summer kahit walang pera. Simpleng lugar, simpleng ganda, simpleng saya. Ito ang mararamdaman mo pag napuntahan mo ang lugar na to dahil sa sariwang hangin na sumasabay sa agos ng tubig. Pag pinagmasdan mo ang agos ng tubig, pansamantalang mawawala ang problema mo dahil sa ganda nito. Hindi naman delikado ang maliliit dito dahil may pangbata, may pangmatanda. Dahil kung malaki ka, pwede ka dito. Kung ikaw naman ay maliit, pwede ka rin dito. Katulad ng dalawang nasa likod kong ito,
hanggang dun lang sila. Maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay at sumusuporta sa aking channel. At syempre, shoutout sa mga dalisay dyan sa Antique, lalong-lalo na kay Miguel Dalisay. Hanggang dito na lamang po ang ating video. Maraming salamat po. God bless you and stay safe. Sana all may kapartners na. Kasorin mo na, friends. Kasorin lang ka mo. Kasorin lang ka mo ngayon. Ngunyan lang. Ay, sorry. Gusto nyo bang maging masaya katulad nila habang naliligo kasama ng mga kaibigan at ng maraming tao? Pwes, samahan nyo ko sa Lupi Tinambak, Camarines Sur. Pero bago tayo magsimula, kung sakaling nagustuhan nyo ang video to, huwag nyo pong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga bago nating upload. Ngayong tag-init, hanap natin ay sariwang hangin at preskong lugar. At syempre kung saan masarap at masayang maligo. Kaya naman, pinuntahan namin tong running water ng Lupi Tinambak, Camarines Sur. Ang running water na ito ay nanggagaling pa sa Isarong. Kaya naman, napakalinis at napakalamig nito. Kaya nang dahil sa lamig, napaahon agad ang aming kasama. Kaya kung ikaw ay may hangover, mabilis na mawawala yan dito. Napakatahimik at napakapreskong lugar dahil sa mga kahoy na nakapalibot dito. Ito talagang mataba. Pwedeng salbabida.
殴り合ってる。嘘みたい。二人とも攻撃。 Nais nyo bang makita ang ganda ng Cayabon Hills at malaman kung saan ito? Pwes, samahan nyo kung puntahan at akyatin ito kasama ng ating mga kaibigan. At syempre, hindi natin mararating ang Cayabon Hills kung wala ang dalawang tour guide na to. Kaya niyang ano natin, yung mga tour guide. At syempre, magsisimula na tayong bumiyahe papuntang Cayabon Hills. Bali, ano, devoting map. Pakita mo natin devoting map. Devoting map. At dahil maaga kaming umalis papuntang Cayabon Hills, kailangan naming mag-almusal para may lakas umakyat doon. Pagkatapos mag-almusal habang nagpapahinga, let's go! Habang papalapit kami sa Cayabon Hills, mararamdaman mo na ang sarap ng pakiramdam dahil sa sariwang hangin dito. At kapag nakita mo na ang kabuuhan ng Cayabon Hills, talaga namang mawawala ang pagod mo dahil sa ganda ng tanawin dito. At ngayon, nandito na kami. Oras na ng pag-akyat. Ang Cayabon Hills na ito ay matatagpuan po lamang dito sa barangay Maysalay, Gawa, Camarines Sur. Ang pag-akyat dito ay talaga namang mag-i-enjoy ka dahil habang tumataas, makikita mo ang ganda ng tanawin. Kalau mo nag-picture kayo, wala naman may alam lang. At pagdating mo naman sa tuktok nito, siguradong mapapawaw ka sa ganda ng makikita mo. At syempre, dahil sa ganda ng lugar na to, hindi na maaalis sa atin ang magpa-picture-picture. Dito na ako. Kapansin-pansin naman ang malaking bundok na natatanaw dito. Ito ay ang bundok ng Isarog. Talaga namang napakaganda ng lugar na ito dahil sa lawak ng nakikita mo, marirelax ang isip mo. Kung kanina pataas kami, ngayon naman pababa na kami. Kung mahal mo ang sarili mo at ayaw mong masaktan, ganito ang dapat mong gawin. Kaya magsunod. Kaya.
Patay tayo dyan. Ano, ayos ka lang. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga bago nating video. Maraming salamat po sa panunood. God bless you all. Wala jowa. Food Panda, food and more delivered. Noong nakalipas na 2 taon, heto ang tulay noon. Habang ginagawa pa ang konkreto at malaking tulay dito sa Karanan Sarimao. At ngayon, heto na ang napakaganda at napakalawak na tulay dito. At syempre, dahil nasa tabi ng dagat ang lugar na ito, hindi mawawala ang mga beach resort. Pero dahil bago pa lamang ang mga beach resorts dito, kakaunti pa lang. Noon pa man ay dinarayo na ang lugar na ito dahil sa ganda ng tanawin. Kaya kung may balak kang pumunta sa lugar na ito, tiyak na hindi ka magsisisi dahil sulit na sulit ang araw mo. Pero syempre, hindi tayo magpapahuli dahil napakaganda at napakalinaw ng tubig dagat dito. Oh yes. Yes, yes, yes. Hello guys!
mga susunod kong vlog sa lugar na ito dahil sisilipin natin ang ganda ng mga beach resort sa lugar na ito. Maraming salamat po sa panonood. See you next video. Thank you. Hi guys! Good morning! Ito po si Mr. Dolisay at pupunta tayo ngayon sa Sarabangan para maligo! Ito po ang ating kasama, mga artistahin. Ayan, papunta tayong Sarabangan. So ayan, malayo-layo pa tayo. Nasa gitna tayo ng Kamasan. Yung kasama namin, nasa unahan na. Kasi nakamotor sila, lakad-lakad lang kami. Naka-top down kasi kami, naka-top down lang. So sila, mga single motor lang, mga single motor. Oh, yung mga single dyan, mga ano kayo, bala kayo sa buhay nyo. So let's go. Maya naman, maya. O yan na, o yan na yung mga nauna sa amin. Kasi kami naglalakad lang. Sila yung mga nakasingle. Single sila eh. Mga single sila, wala silang mga jowa. Wala silang mga jowa. Oh, mga single sila. Oh, kami kasi may jowa na. Mabaglag na lang. So, papunta tayo sa Dalagihan. Sarabangan. Siyan guys. Oh, nakunan ako kasi buntis ako eh. Ito yung mga kasama nating mga bulinggit. Oh, pati ito bulinggit oh. Yan. Baka lang yan, gagawin ko yung pares. Baka lang yan. Oh. Sige, tayo. Ayan. Gagawin kong pares yan. Oh. Ay! Sige. Takot ka rin pala eh. Oh. Yan, naglalakad siya kasi nagpapa-sexy. Promotor yan, promotor. Ayan, pababa. Pababa. Ay, ito na, naririnig ko na yung tubig. Narinig ko ng tubig. Medyo pababa tayo. Ito kasi yung promotor. Nagpapahinga kami doon. Kumakanta-kanta kami. Yaya to. Kaya magpapalit daw siya, magpapalit. Exercise. Nandito na kami, malapit na kami sa tubig ng tubig ng walang hanggan daw, sabi nito. Oh, na? Sabi nila, malapit lang. Pero kanina pa kaming palakad-lakad. At naririnig ko na ang tubig pero hindi ko pa nakikita. Hindi ko alam kung bakit. Ayan na guys, yung tubig na naririnig kong kanina pang naririnig kong tubig, nakita ko na rin. Ito na yung sinasabi nilang Sarabangan. Ay wow. Very nice. Malawak.
Ay! Baka lumabo yung tubig natin ha. Medyo dahan-dahan lang. Malalim. Ah! Iba yun man. Napakalinaw ng tubig dito, guys. Napakalinaw at malamig. Ingat, medyo malalim. Malalim dyan. Ay, matibay man pala siya na. Yan. Huwag ka lang magulo, tiwala lang. So, ito yung parte ng mababaw. Ay, maganda. Mababaw para sa mga maliliit. Katulad dito, maliit. Kala ko mababaw. Ay, mababaw nga. Hi guys! Ito yung tinatawag nilang sarapangan. Dito sa Sierra Nevada, Inambak. So, ito yung kagandahan dito. Yan! Woohoo! Konting kembot-kembot lang, nandito na tayo. Malapit lang siya, malapit lang. Maglalakad lang kasi hindi kasi yung motor na tigil. Ano naman, ng motor, yung iniiwanan ng motor doon sa malapit lang. So ayan guys, dito yung parte ng ng mga mababaw lang na paliguan, parang pangbata para sa mga maliliit. Para sa mga maliliit lang dito yung paliguan dito. Tapos doong parte naman sa mga malalaki, yung mga parang mga kapre, gano'n. Kala ko sa dagat lang may butanding. May butanding na iba dito. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you, Maria right now. You look into my eyes and fell a feeling. The nothing got it feel like a slim night. Hey, come on, closer. Now waiting for you, but don't hurry, I'm sorry. Boom! Sorry na. Marani ulang po lang kala kung ano pa siya. Aray, may dinalaganan. Lataw talaga ang buto gano'n. Kaputi daw yan. Ha? Sulataw. Hari. Ini. Lataw yan. That is you, falling in with you. Not the only one doing me. You already feel it there. Hoy, ano A yan? little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and fell a feeling. Then nothing got it feel like a slim night. Hey, come on closer now, waiting for you. But the noise slowly. Oh yeah. Ayan, promotor.
guys, pauwi na kami. It's time to go home. Goodbye, goodbye. Thank you very much for watching. Bye-bye. Mr. Dream like a moment fantasy. Baby, I think about Baby. us. You look into my eyes. Together feel so high. To make up with the starlight, my only baby. Good morning guys. Papunta tayo ngayon sa Kayabun. Na sinasabi nila magandang lugar daw. Magandang area. So, ang mga kasama natin ay ayun na, nasa una na. Yung tour bike natin. Tayo ay let's go na, let's go! Hindi. So ayan yung ano natin, yung mga tour guide natin. Papuntang Kayabon, papuntang pala doon. Paikot lang kita pare. Ikot pa lang. Sige. Bali mo ano, Tiboting Map. Pakita mo natin yung Tiboting Map. Tiboting Map. Good morning everyone. Harapin na muna ka ba? Ayan, pansamantala. Pansamantala kaming titigil dahil maagang-maaga ang pagpunta namin sa Kayabun. Yeah, kasyo. Ako ba gani? Ayan na, papunta na kami. Kayabun, sa Kayabun. Ay, mababalik ta dahil. Ilang oras na? Alas 7:30 na. Saan oras na ito? Yun ang sopa. Yeah. Kamu na ito. So, ayan, nandito na tayo sa Tawagon. Kayabun. Kayabun. Kayabon. Tawagon. Nandito na tayo sa Kayabun. Yan. Yan. Takot kita dyan. Oh. Kaya ko yan. Tutukan mong motor. Kita to kanina motor. Libi na lang. Palalaw na lang kita. Kita tumap. Kumakataan. Brum. Oh, kala si trabaho tapos.
So ayan, paakit na tayo sa bundok Kayabon. 조심하는데도 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 널봐난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. Yung tour guide natin, yun ha. Nauna na. Hingal na pag ako. 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 I sound really fine 다 잊었다 생각했는데 Kala mo nag-picture kayo, wala naman may galo. Pansamantala tayong magpapahinga dahil medyo taas pala talaga. Bundok Kayabon. Wala naman yung motor. Wala ko gitara tayo. Sabay, pagkasundo na lang yan. Uy, yan. 말은 쉽지 않아 우리 헤어졌던 수요일 밤 Hinihiri ka na ko. Wala nga aki. 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 조금은 서투 Kakamang-kamang na baga. Ano po, size ka lang? Muna. Aray ko. Ngayon, pa. Ewan ko ba nagsabi? Light me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you, Maria right now. You look into my eyes and felt a feeling. Then nothing got it feel like a slim night. Hey, come on, closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make a Hi guys! only my best. So nandito na tayo sa tuktok ng bundok ng Kayabon. Guha na pala to. Guwa. Guwa. Gawa! Guwa. Kaya Kayabon. isa pa. Pagila pa. Somebody else, and then it's So ito ang kagandahan dito sa tuktok ng Kayabon. Tapos, hapon. Ayan. you already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and Kitang-kita na nga lahat. believe that nothing Yan yung kabuuan ng Mount Isarug. for you. But tonight is slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with the twilight, my only, my bestie. To my love, let me if you want tonight. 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 Let me if you want tonight.
Ikaw, ay, sorry. Sorry man, di patagilid mo kaya ano. Dahil tama lang yan. Tama lang yan, ganun. My love, let me if you want to know. Di sararo na ha? Let me if you want tonight. Let me if you want tonight, tonight. Let me if you want tonight. Ayan. Isa na naman challenge. Pababa. Pauwi na kami, pauwi. Ito na naman ang challenge. Pababa. Siyempre muna yung tour guide natin. Nalulula pag ako. Boy, bawal bawal maglalakan. Bawal tumakbo. Lagaw sa laot, patay. Wuhuy! Puta pa urusan nga. Paurus eh. Alag, kaya ako sa laot. Putang ina kaya. Oh, baga. Nakakahilo. Ay buto. Oh, ayaw sunod. Ayaw sunod. Ayaw. Ay, di ba kita dito eh. Patay tayo dyan. Ano, ayos ka lang. Ano? Ano? Isang challenge pababa na naman. Kayabon Hill. Lupoy! Wuhuy! Ayaw, kipay ka sa kuya. Tupako sa. Naman ako sa labas ko. Ay, utang. Ay. Diretso kita kanin pababa. Dudulagin na ka. Talaga na ngayon pababa. Yun na. Ito. Para day lugi, mapalitong kita. Pababa. Para sulit. Ano? Para sulit. Ano? Nagka-camera muna. Para sulit. Okay na. Kabits na. Tumayo. Nakabitis ka. Para bang malas. Nakabitis na. Wala niya preso. Nagkabits na. Ano, boss? Success! Hindi pa success. Success! Nasa baba na tayo. So ayan, maraming salamat. Maraming salamat sa ating tour guide. Dahil nakarating tayo dito sa Kayabon Hills ng Goa. Wala jowa. Hello guys, nandito ako ngayon sa taas ng papaya. Talagang ang mga papaya dito sa Sambu Farm ay ang tataas. Guys, welcome back sa ating channel. Ito po si Mr. Dalisay at ito ang aking dalaga ng anak. Papunta kami ngayon sa Grotto Farm. Saan? Grotto Farm. Sa Grotto Farm. Inananan ng Papunta kami ngayon sa Grotto Farm para mag-bonding. So, let's go. Tata. Bye. Ipinakalungkot namin, guys. The Grotto Farm is now closed. Kaya hindi kami makapabanding dito. Baka doon na lang sa doon sa Sambu Farm na lang ata. Baka close din. So ito siya, sarado siya. Yan. Close na.
the public on December hanggang 31. Ay, tagal na pala. So ayan, dahil sarado siya, doon kami sa kabila sa Sambu Farm na magbabaka sakali na baka open. So let's go. So ayan, nandito na tayo sa Sambu Farm. Sinuwerte tayo dahil bukas. So ngayon, iikutin na natin to. Nandito ako ngayon sa taas ng papaya. Talaga ang mga papaya dito sa Sambu Farm ay ang tataas at sobrang napakadelikado. Ipapakita ko lang sa inyo kung gaano kataas itong papayang ito. So ang daming papaya dito. Ayan, sa mga iyan. Puro ang tataas niyan. Kung makikita nyo, ito yung pinakababa niya. Taas talaga. Baka mahulog eh. Oy, halika dito. Baka mahulog ako. Oh my God. Doon tayo sa kabila. Shout out nga pala kay Gilans Construction Vlog. Happy New Year. Thank you very much. At syempre sa kaibigan kong Lado na si Love Lovers. Thank you so much. Happy New Year. Okay, mami.
okay guys. Yun nga, ang daming tao, ang daming tao, ang daming tao. Oy, sana po, paki-subscribe po, follow, subscribe, share, and paki-click ng notification bell ng Mr. Dalisay Vlog. Yes. Hello guys, magandang gabi. Ito po si Mr. Dalisay at ngayon ay nandito po tayo sa munisipyo ng Kamaligan. So, pupunta po tayo ngayon sa Kamaligan River Park. So, kasama natin ngayon ang family Rivera ba? Madera. Madera. Family Madera. So, ayan yung mga kapatid namin. Kapatid ko. So, ayan. Pupunta tayo ngayon sa Kamaligan River Park. Ayan, yung mga pangit. Mga pangit. Ito yung galing pa lang to sa kulungan. Ayos lang. Napagal. Hi! Hello mga ka-vlog! This is my channel. Diba? Hi! Subscribe Mr. Dalisay. Mr. Dalisay Vlog. So, ayan, nandito na tayo sa Kamaligan River Park. Yung sinasabing pinakamaganda daw na tourist destination ng mga Bicolana. Hello. So, mga guys. Ayan na nga, makikita natin yung pinakamahaba daw, yung pinakamaikli. At hindi daw naugap pero naalon. Natuloy dito sa Kamaligan. Na tinatawag nilang hanging tulay. Okay, tulay yun mga kaibigan ha. Hindi yun bridge, tulay. Pag sinabi kasing bridge is simentado yun. Okay. Okay. Tama yan. Yan, tinatawag na hanging tulay. Diretso lang, diretso. Okay guys. Yun nga, ang daming tao. Oy, sana po, paki-subscribe po, follow, subscribe, share, and paki-click ng notification bell ng Mr. Dalisay Vlog. Yes. Tungkol kayo ni Kayang Paul. Yun. Ano ba? Oh, yun. Ang pila is doon. Oh, umumpisa ka doon. Patay tayo dyan. Doon. Patay tayo dyan. Ang pila. Yun ang hinahantay. Exit na andun.
Malapit lang yun. Napakahaba ng pila ng ano para makaakyat sa tulay na to. Ano? Floating boat? Iya. So, ayan, nag-try talaga kami magpila para maka-akyat sa tulay. So, malapit na tayo sa paanan ng tulay. Here in Damaligan. Hanging Bridge. Nagbato. Tulay. Maanon. Wala ko naintindihan sinabi mo. Hanging Bridge. Nagbato. Maanon eh. So, ayan, nandito na tayo sa paanan ng tulay. Tayo na ang susunod na aakyat. Success. Ayan, packet na tayo. Bali po kami mga Yes. Bakit na kami? Ay, pumadalaga. Ako lang po gusto nito na po. Ang ating po, pagtapusan po ng pagura sa inyong pagkakaya. Ayan, nandito na tayo. Paakyat na sa tulay. Success. So, ayan yung baba. For the second time, nagtuloy na naman sa hanging bridge. Ay, just ko die. Pagpaati pa rin. Okay, dumanas ka na. Dumanas. Ay! Ay! Daming taong nagtatawiran. Ang lamig. Ayan, ang dami talagang tao. Mag-ano, nagsasalubungan. So ayan, tapos na tayong magtawid ng tulay. At bababa na tayo ngayon. Ayan, ang dami pa rin. Dami pa rin nakapila. So, ayan guys, thank you so much sa panunood. Uwi na kami. Thank you. Happy New Year.
Tabi po, makikiagi lang po. Magandang gabi sa inyong lahat, guys. Nandito tayo ngayon sa Naga City dahil ipapakita ko sa inyo ang bagong muka ng Plaza Rizal dito sa Naga City. Kaka-open lang nito kagabi. So, ano pang hinintay natin? Let's go! So ito po ang bagong muka ng Plaza Rizal. So ngayon po ay konti na lang ang tao kasi kaka-open lang nito kagabi, at nang pag-open nito sobrang maraming tao talaga. So kita nyo naman ang ganda ng Plaza Rizal ngayon. So ito na siya ngayon. Napakaganda at napakalawak na plaza. Kagabi nung pag-open nito, talagang ang dami-daming tao at napakaganda talaga at napakaliwanag dito. Dito naman tayo sa kabila. Iikutin natin to at ipapakita ko sa inyo lahat ang ganda nitong Plaza Rizal.
baby. Good evening. Kagabi talaga, ang dami-daming tao dito. Parang ano eh, konti na lang magsisiksikan na. Sana all my partners. Hi Kuya, good evening. Puntahan naman natin ngayon itong food area nitong Plaza Rizal. So, nandito siya sa tabi. Hello! So, ayan. Ito yung food area. Sarap. Ang dami. Kabilaan to. Hanggang doon sa kabila. Diyan. Ayan. Ang dami. So, ayan. Ito na yung Plaza Rizal. So, dahil nandito na tayo, sisilipin na rin natin ang 15 Martires. So, let's go. Hi! Yung 15 Martires, malapit lang dito, kaya lalakarin lang natin. Doon lang siya sa kabila, dito ang daan. So, kung nakikita nyo yung ilaw na yun, yung 15 Martires. Hi Jollibee! So ayan, nandito na tayo sa 15 Martires. So, ito ang 15 Martires. At ngayon, syempre, isa-shoutout natin si Miss Donna May Villanueva.
Salamat sa suporta, Donna. At syempre, shoutout kay Ate Flora Pasaron. Ang sasarap ng mga niluluto nito. Bisitahin niyo po ang kanyang channel. Talagang makikita niyo ang mga luto nito. At subscribe niyo na rin. Salamat! So ayan, hanggang dito na lamang po ang ating video. Maraming salamat po sa panunood. See you next video. Thank you. Goodbye. Excuse me, miss. Pwede po ba kayong ma-interview? Ay, sige po. Marunong ka bang kumanta? Hindi po. Sintonado ako eh. Pwede may gagawin ako magic. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back to my channel. Ito po si Mr. Dasay. Ngayong araw po ay may pupuntahan po tayo na dito sa Magaraw Park. Hindi ko alam yung eksaktong pangalan, pero naririnig ko siya na maganda daw. So yan yung pupuntahan natin. So Magaraw Karangkang Park daw. Maganda daw dun. So yun yung pupuntahan natin. So let's go.